nandito naman po tayo sa aking vlog. So, magandang hapon. Stay safe kayo guys, sapagkat ang ating probinsya ay under signal number 1. So guys, today, we will have the unboxing of my orders on Lazada. Okay po, so nag-order po tayo ng... Ayan. Ayan po. Microphone from Lazada. So ito po ay condenser microphone. So yes, tumating po siya kahapon. Yes! Ayan. So buksan na po natin. So maganda ang pagkakarap. So ito po ay 624. Ito ay 624 pesos from Lazada. So microphone lang po siya at saka filter. So yes guys, good afternoon. Welcome back. So now na-fix ko na po ang ating microphone. So ano po sa tingin nyo, maganda po bang aking voice? So ano pang hinihintay nyo? Order na kayo sa Lazada. Microphone, micro condenser microphone po. Okay? Ano pang hinihintay nyo? Order na. So once again, don't forget to subscribe to my YouTube channel, Mark Delphin, small letter po lahat yan. So, salamat. Hanggang sa muli. Stay safe, guys. Keep safe. So, till next time. God bless. Goodbye.